So guys, kakantahan natin ang ating kalabasa. Ang ating pumpkin ay nakita ko kasi iba-iba ang sound niya at try ko ngayon lang magkanta tayo or magawa lang ako ng sound. Hindi ko alam pero tingnan nyo na lang guys. Mag-do re mi tayo, okay? So, let's start guys sa ating napaka-preskong mga kalabasa. Okay. Do. Try ko lang. Wait lang. Do, re, mi, pa, su, la, ti, do. Do, ti, la, sul, fa, mi, re, do. Do, re, mi, pa, su, la, ti, do. Do, ti, la, sul, fa, mi, re, do. Tama ba yun? Wait. May nagpumasok kasi. Ayan. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, ti, la, sol, fa, mi, re, do. Ayan. Tama nga ba yun? Ewan ko guys, pero may ano siya eh. Iba-iba ang tunog niya eh. Ayan o. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Mali. Ayan guys, bye bye.